sa mga legyo, yung mga aircon gano'n, para makaiwas tayo sa iba, saka yung pagkulo ng pagtaas ng gugo, gano'n lang yun, sa malamig na lugar. Medyo mainit po yung panahon. Pumupunta po kami dito sa tabing dagat para po minsan yung init na nararamdaman natin. So minsan pupunta ng mall para maiwasan yung init ng panahon sa labas. Minsan din kumakain ng halo-halo. Pumasyal sa mall din. Uminom ng mga malalamig. Like juice. So currently ngayon, madalas kayo nagpupunta ng Hindi naman sa beach talaga mo. pero pag 3 times. Naliligo, gano'n, para presko. Malamig, tapos naliligo. Ito, ano kami, swimming. Bonding ng family. Yes, kasama natin yung bonding ng family. IFM News.